Hello guys! Today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng pansit ng Korea. Ito ay tinatawag nilang japchae. Ito na ang ating mga sangkap. Ibinabad ko lang yung glass noodles. Pati na rin ang ear mushroom. Sa isang pot, naglagay lang ako ng tubig at nilagyan ko ito ng mantika para hindi magkadikit-dikit yung ating noodle. Kapag kumulo na ang ating tubig, saka natin lalagay ang ating glass noodles. Saka papakuluan natin ito ng 6 minutes. Pagkatapos ko itong pakulaan, hinango ko lang ito at nilagay sa isang bowl para lagyan ng soy sauce, ng brown sugar, at ng sesame oil. Tinimplahan ko na ito guys para habang niluluto ko yung mga gulay ay hindi magkadikit-dikit yung ating noodles. Mag-start na tayong magluto sa ihahalo natin sa ating pansit. Tapos ko nang lutuin lahat ng ihalo ko sa pansit guys. So, timplahan ko ulit yung pansit hanggang sa okay na yung lasa.
Kapag okay na kayo sa lasa guys, paghalo-haloin nyo lang lahat ng mga ginisa nyo na panghalo natin sa ating pansit. At nung natapos ko na itong haluin guys, nilagyan ko lang ito ng sesame seeds at ilagay ko sa malinis na plato. Kung nagustuhan mo ang aking video, huwag mong kakalimutang mag-like and subscribe sa aking channel. Thank you for watching and God bless! Leave your comment below. If you like my video, don't forget to like and subscribe.